May na-experience ba kayo na ganitong mga problema, yung pagka pinupukpok ay umu-okay? Yan, katulad dito, wala pa, di ba? Sira pa siya. Ngayon, pagka pinukpok natin to, yan, wala pa rin. Tingnan natin. May time na okay eh. Yun. Hello mga katek! Welcome back mga ka-WJT. Nagawa tayo ng simpleng tutorial. Ito yung remote control na okay to. Wala siyang problema. Yung gagawin natin, ito. May na-experience ba kayo na ganitong mga problema, yung pagka pinupukpok ay umu-okay? Yan, katulad dito, wala pa, di ba? Sira pa siya. Ngayon, pagka pinukpok natin to, yan, wala pa rin. Tingnan natin. May time na okay eh. Yun. Sigurado mayroong gumagawa ng mga ganito, no? Mga pinupukpok pa bago umokay. Pero wag niyong gagawin yun dahil masalong matutuluyan yung remote control natin. Okay, dapat talaga malaman natin kung saan siya nagka-problema. Yung mga ganito, kadalasan sa battery nang gagaling ang sira eh. Minsan nagkaka-umido yan dahil ito, katulad dito, local yung ginamit na baterya. Dapat dito ever-ready o kaya yung mga energizer yung ginagamit para hindi siya nag-uumido. Dito sa positive sana may kalawang siya. Tapos dito sa kabilang side ay wala naman. Ganun lang yung gagawin nyo, no? I-check nyo lang yung mga terminal. Kung may kalawang, kailangan lang natin tanggalin, no? Okay, dito nagka-problema sa positive. Yan na may kalawang siya. Yan lang yung lilinisin natin. Kahit langis lang gamitin natin dito po pwede. Konting-konti lang, wag nyo ladamihan. Kahit isang patak lang. Tapos gamit tayo ng matulis na bagay. Kung wala kayong ganitong ginagamit ko, pwedeng kutsilyo. Kakaskasin lang natin yung kinalawang parte, no? Pagka yung kinalawang na talaga siya, kailangan na natin talagang palitan. Pero pagka ganito pa, uubra pa yan. Kaya pagka pinupok-pok-pok na yung mga remote control nyo, i-check nyo na kasi masalong masisira yung pinaka-terminal niya. Dapat maagapan nyo para hindi siya matuyuyan. Okay, subukan natin ngayon kung magno-normal na, no? Yun, okay na siya. Try natin baliktarin yung baterya kung okay naman. Yan, okay siya. Yung mga gumagamit ng mga bateryang ganito, double check nyo, no? Kasi masisira talaga itong mga ganitong baterya eh. Ingat lang din kayo para mas tumagal yung remote control natin. Kung may pera naman kayo, ever ready o kaya energizer ang the best na mga baterya dito. Okay? Salamat po sa panonood.